ng vitamins sa bata. Sarap yan, sarap. Sarap. Nang ay. Sarap yan, may bebe. Lami. Totoy las bata. No? Lami. Sami. Lami. Imo magi totoy. Lami ta. Bulit lang ngabil eh. Bulit lang ngabil nimo na. What's happening to you? No. Dara. Yan ang gusto mo, di ba? Yan ang gusto mo, bata? Yung masarap. Ubos na, wala na. Wala nang vitamins mo.